Okay, good afternoon mga ka-province. New Year pala ngayon ng mga inchik. Chinese New Year. Dito, Panda Express sa Mega Mall. Ayun, meron silang pakulo. Ayun. Ayan pila nila. So doon po rito. Chinese New Year pala ngayon. Okay, happy Chinese New Year mga inchik. Chinese New Year pala ngayon. So, yan. Chinese New Year.